Yes, it's another night po ng DSF. So meron na namang fireworks tayo dito. And hindi siya ganun karaming tao. Yung mga tao hindi siya ganun kasi na-disappoint yung iba kasi pumunta rito during Sunday night, Saturday night pala. Iba nagpuntahan dito Saturday night Sunday night din ganun. Wala naman palang fireworks kasi ang fireworks ngayon is dalawa lang, Thursday and Friday. Dun sa other side na I can see na ang daming tao. Then we will go back there. Meron akong footage dun, hindi ko pa na-upload. Kabilang side. Ang daming tao sa kabilang side. Dito ko konta. So in a few minutes pa mag-umpisa na siya. It could be less than 4 minutes po. So wait lang po kayo. So about to start. Bago po pumunta rito, meron akong napanood na nagpa-practice for tomorrow's event. Ayan. Doon po sa St. Meras kasi sinulog festival kaya yun. May naririnig niyo siguro sa background yung nagta-trumpet pa. Practice sila doon. Yan, medyo mahangin siguro na sagap ng yan pakita ko sa inyo yung dahon dito. Yan medyo mahangin siya ngayon. So, eksakto sigurong in 3 minutes time kasi nga mahangin. Mas prepared nila tapusin kagad itong fireworks na to. Ito po yung ito nyo sa background yung ulap. So it's a very rare occasion yung ganyang may ulap. Papunta rito kaya yung birds naman medyo malayo dito sa part na pinatatayuan ko ngayon. Stay tuned lang po. Malapit na yung fireworks niyo for today. Stay with me para ma-experience din nyo yung na-experience ko ngayon. Inano ko yung yung halaman para makita nyo how windy is it the moment. Kaya medyo malamig. Si tatang na kalbo pero mahaba ang balbas. Duman sa harapan ko. Tahimik na yung wala nang tumatuwid na mga bangka. So in a few minutes po, ready na yan. So, eksakto sila. Stay tuned po, ipapan ko ng ganyan. Ayan, naka-wide naman tayo, kitang-kita naman yan. I-adjust ko na lang later on pag hindi makita sana. So, monitor ko yung fireworks. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, share, like, and comment po sa mga videos ko. Sa mga vloggers here in Dubai, hope magkita-kita tayo. And sa iba pang mga vloggers outside the country, siguro po mas maganda magkaroon tayo ng meetups. Maganda yung maganda, isang event yun kumbaga. Nakikita ko po lumalaki na yung community ng mga vloggers. Kita nyo yung ulap ngayon. So, prediction nila is 3 araw na ulan pa uli. So hopefully bukas wala.
Stay tuned lang po at malapit na siya. Maganda lang sa may stabilizer walang hirap sa paghawak ng cellphone. May iba kasi hirap na hirap you can see them. Parang ginagawa ko dati, dalawang kamay or naka-steady ka lang para kang statue. Ayan na po. Anytime now, tunog na siya. Anytime now. And there it goes. There it goes. Todo na. And that's it. Yan po yung pinali, yung pinaka malakas na yan. Yun yung pinali niya. And that's it. It's around 4 minutes. Yan po. That's it. And will be another tomorrow siguro. So sa hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, share, like, and comment po. Yun lang po, and God bless. Peace out.